una mong i-harvest yung ano. First, I will harvest. Alam niyo ba na ang sili ay magandang panglaban ng virus? I will harvest it right away. Kaya, gagawa tayo ng chili powder. Welcome to Daddy's Fast Food. Gagawa tayo ngayon ng homemade sa bahay na chili powder. Sa mga mahilig din sa maanghang dyan, huwag kalimutan i-like at mag-subscribe. At i-share nyo na din, i-comment ninyo kung saan masarap gamitin ang chili powder. Bago ang lahat, shoutouts muna sa ilang mga YouTube channels. EP3 para sa news, Ford Pics para sa photography and videography service, Rad Solarte para sa bird photography, Jones D. Marquez para sa anything about mountain bike, MRL Gaming para sa Magic Chess mobile game, It's True Production para sa song covers, MJ Lulunan para sa peoples and vlogs, and RJ Alonso para sa motorcycle fans. So let's start. Ang nakikita nyo ngayon ay ito yung sili. Binilad ito ng 8 araw. Dapat 7 days lang, kaso naiwan sa labas ng isa pang araw, kaya naging 8 araw. Pag tuyong-tuyo na at malutong na ang sili, tanggalin na ang tangkay para maalis yung lasang halaman. Pero bago tayo mag-proceed sa paggiling, i-inform ko muna kayo ng mga ilang health benefits ng chili powder. Unahin na natin ang weight loss o pagbawas ng timbang. Yung anghang na nanggagaling sa sili ay nakakatulong sa pagsunog ng taba. Yumuko ka at himasin ang tiyan. Yan yun, taba. Ang next na benefit ay para sa cardiovascular health o magandang pagdaloy ng dugo sa ugat. Pero yung daloy ng tubig dito sa barangay namin hindi nagaganda yon. At yung last benefit ng sili ay yung antimicrobial property niya o yung panlaban niya sa mikrobyo. Tulad ng fungi, bacteria at virus. My God, I hate virus. Pero bago tayo mag-proceed sa paggiling, babati lang muna ulit tayo. Shoutouts to Sir Ronald Pedro at sa Love and Hate Clothing. You can check their merchandise and contact them through Facebook. At pag ready na ang lahat, pwede na natin igiling yung sili. Giling-giling, giling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuwa. Shake it, shake it. Pili kayo dyan! Sili kayo dyan. Ayun. Sili kayo dyan. Say hi! Baba. Ayun. Hello po! Nagawa kami ng chili powder. Tara. Mag-proceed na tayo sa tunay na paggiling. So, para durog na durog at mabilis yung paggiling, gagamit tayo ng food processor. At ang gagamitin ko ay yung bullet type kasi compact and easy to use. Naks, kala mo naman talaga may nangyari. Safety first sa paggamit ng food processor. Basahin muna yung manual para alam natin kung tama ba or mali yung ating ginagawa. Bali, 2 salang yung ginawa ko kasi hindi kasya yung dried sili sa aking food processor. Ayan, so okay at giling na siya. So pwede na natin siyang isalin sa lalagyan.
Para sa paglalagyan ninyo ng chili powder, most recommended ko ay yung babasagin na garapon, tapos kulay red dapat yung takip. Para maganda tignan at saka para alam na spicy yung laman. Siguraduhin din na malinis at saka tuyo bago isalin yung chili powder para hindi siya masira at saka magkaroon ng tsansa na amagin yung chili powder na ginawa natin. So that's all folks, sana nagustuhan nyo yung video natin at paki-comment na din yung mga ideas ninyo kung saan pwedeng or masarap gamitin itong chili powder. Thank you and don't forget to like and subscribe to our channel. Maraming salamat po sa inyo.